Putas. Pag-ulit sa window lang ha. Magkakita ako sa instructor. Magkakita ako sa ceiling. Kaya kasarang tubig yun. Nasa kilid. Wala rin itulog yung tubig yan. No. Mga kay officials. Yato sa pag-participate. Pero okay lang kay mga bisita, mga pagpinanon. Pag-ibig participate pa rin sa Is it? 6, 5,